na binubuo niya yung PPP, your part na palakihin, everything. Masaya. And then the third, once I got to meet yung mga directors along the way, parang lahat siya passion film. That's the difference when I did MMFF, parang lahat yung commercial. Siyempre magaganda, you know, but now talagang parang every film is personal to the filmmakers. So I think that's the main difference. So are you, parang ngayon you're seeing the emerging of a lot of films that are, you know, those films na nanggagaling na talaga mismo sa directors. They're passionate. They're their passion projects. Yeah, and mabuti may PPP na venue for this, you know, especially first-time directors who, you know, can showcase their film. Thank you. Another question? Do you think there's a justifiable reason to kill someone? Ganda ng tanong nun Well, siyempre, yung parental instinct siguro, talagang nandyan yan. You need to protect your family, lalo na pag nagkaanak ka na siguro. Somebody, tingin ko, human nature yan. Somebody wants to do harm to your kid, what are you gonna do? Diba? Protect. Gerald was just protecting. He's not really, you know, out there killing people, nagpapakarambo. Actually, if you seen the film, ayaw niya. He's just out there to protect his family. So yun yung difference. Yun, very, I think yun yung maganda sa film kasi very understandable yung mga actions ni Lieutenant Abel Ibarra. Hindi naman yung gusto gawin yan eh. Yung mga diba, nananahimik naman siya, gano'n. You know. But, dahil nga sa sitwasyon, at dahil sa danger around his family, syempre pag pamilya, ibang usapan na, diba? So, I think that, mahirap talaga eh, mahirap sagutin eh. But, to what, I think pag naparoon mo yung film doon, masasagot yung, yung tarong. Yun. Pero why root on revenge? Parang, minsan kasi normally, parang feeling ko lahat na lang ng war film is because of revenge. And feeling ko lahat din ng nangyayari ngayong krimen because nagkagantihan, diba? Parang... Well, this is not a revenge movie, by far. Once you've seen it, it's not a revenge movie. Like I said, he's protecting his family. Ganun kasi yung publicity. Charot. Well, hindi siya revenge. Totally not revenge. No. It's about, kung paano naman, it's about protecting your family. Yeah, it's not revenge. Not a Protecting yung pamilya mo. Yeah. Is it okay to ask anong moral lesson na makukuha ng makakapanood ng movie? Sa inyong dalawa. Moral lesson. That's nice. Challenging question. Well, siguro, ano nga ba? Just, ikaw nga sumagot. Hindi. Siyempre, pwede dun sa papatayin mo lahat ng tao para sa pamilya mo kasi nga, the context is, anong kaya mong gawin para sa pamilya mo? Lahat naman tayo nandito din para sa pamilya natin, di ba? I mean, nagtatrabaho tayo, nagpo-provide tayo para sa kanila. So, parang ibang context is yun, anong kaya mong gawin para sa mahal mo sa buhay? Kaya nagkasakit, di ba? Sakit nanay mo. Or kung sino man, wag naman. Pero, di ba parang lahat, I mean, mawala lahat para gumaling siya. Di ba? So, para sa yun yung moral ng movie. Okay na ngayon. But for you, Direk, when you do a movie ba, is it a consideration kung ano yung moral lesson? Ayoko nang nagpipreach kasi mostly gusto kong ma-entertain yung tao. That's why pag yung moral story, parang ang napaka-righteous ko naman, ito moral story. Yes. You know, kaya parang hirap sa... Hindi yun yung intention. Una was to entertain, second is to tell the story, and you know, para mas ma-appreciate nga yung sundalo, yun yung talagang main mission. Not just to, you know, to be righteous and tell you na, ito dapat, gano'n. How different is this, sorry ko parang pero natuwa kasi ako nung movie mo nung kay Robin Padilla in terms of treatment sa action. Okay. Well, yung kay Binoy naman mas drama yun. Yeah, mas drama. I think maliit lang. But the chase yung gusto ko. Okay. Well, this is Kung just... gusto mo, yung panoorin mo to. Okay. Kaya pa lang pinag-uusapan dahil. Pero please watch it and Yeah. Mas action to talaga. This is talagang action. Reaction na lang po na nasa top 4 daw ng box office. Yun, no? Wow, grateful.
Let's get to the top kung kaya. Grateful. Yeah, di ba? Hindi, wala pang official announcement. Pero alam ko mas mataas. Love your own. Hindi. Love your own. It's a really, I mean, sabi ko nga, pag tinatanong ako kung promote ako or may guessing ako, oo agad ako. Kasi I really believe in this project, and ano siya, it's a push para makakagawa tayo ng mas maraming ganito. Para din sa viewers, di ba? Iba-iba yung binibigay ng, iba-iba yung choices nila. So, That's good to know kung number 4 kami, considering our 16, you know, na adults na Tapos pwede 12. man. yeah, and yung genre pa, di ba? And according to our bookers, kung anong sa opening day, mas mataas pa ngayon. We're doing Better than the first day. So, That's good to know. thank you Yeah. sa mga... That's good to know. Please help us. Wala kami ano, sinabi lang. I-share. Di ba? Hindi pa. Yes. Okay. Masanay ka. Okay. Alam mo naman, ano eh. Tapos na to eh, kasi doon na tayo eh. Tapos na eh. Hindi pa, pero... Pero ang tanong lang, Gerald, sinasabi ng promo team, grabe raw ang taya mo dito sa pelikula. Sabi ko kanina, I believe in it. Ay talagang sobrang proud ako. So, siyang producer. You know, the next one. Sobrang proud talaga ako eh sa film eh. Ewan ko eh, every time na pinapanood ko yung mga sa Instagram, yung ang tawag doon, pinapost nyo. Yung mga vlogs, or pag sa TV, or pag may makita mong tweet, kinikilig ako eh. So, and sobra. I mean, so I'm just very proud to be part of this. Kaya follow na Gerald, kasi this is kind of known in the industry. You're quite very passionate, and there's a point na parang there are times you go beyond your you go beyond your physical aspects. So this one ba, well, kung sa TV show triathlon, eto talaga ano ka naman, it came to the point na munti ka na naman ma-injured sa mga pinagagawa mo. Ewan ko, bata pa lang ako eh, bata pa lang ako kung ano naman ginagawa ko sa buhay. Yeah. Yung lahat ng sports ginagawa ko, lahat ng so it's nothing new. It's nothing new, and I get to do it in front of a lot of people. Shoot. Any day. Sabi ko sa mga tao sa bahay, lalo na yung ibang nagpapabaya, nagpapalaki ng tiyan. Sabi, ito yung... Bigla ko makasig sabi ko siya. Di ba, ito yung pinaka, isa lang buhay natin eh. Di ba? Gamitin natin yung binigay sa atin ni God na yung strength, yung faith, yung ano, di ba? So use it in the right way. Would you say, well, I don't know if it's correct, but would you say that this is like times 2, times 4 of the hard work that you had to do as well, and also aside from doing your TV show? Yung parang mas mahirap to? Oo. Masasabi ko, physically, ang hirap talaga, sobra. Sobra kasi... We're not even talking about handling guns No, here. We're talking no. about the physical, the mental aspect alone, and the physical and mental aspect, I guess. Mataas ang pain tolerance ko pagdating sa ganun eh. Yun yung gusto ko eh. I love that part, yung pagod na pagod ako pagkatapos ng isang eksena, or yung halos hindi ako makahinga pagkatapos ng isang play sa basketball or kung ano man. I love it pagdating sa physical aspect, or yung tingin ko mamamatay na ako sa triathlon, yung last 1K na ng takbo. Tapos ano ginagawa ko dito, pero konti na lang. Minsan niloloko ko sarili ko eh. Yung parang nag-Ironman ako sa Cebu. It's a 90K bike, diba? So, pauwi na. Last U-turn, pauwi na ako. Ito na, babalik na ako sa finish line. Sinasabi ko sa sarili ko, let's go home, let's go home, let's go home. Konti na lang. And then, kung last 10K, lulukoy ko sa sarili ko, last 18K. Para, alam mo yun, so, mataas ang pain tolerance ko siguro. It maybe also helped na before we start AWOL, we were both prepared anong gagawin namin. Yeah. Kasi, you know, umupo kami ni Jeff, first time we met, and then sabi ko, yung budget natin limited, yung eksena natin, Yeah. if you're gonna do it, I'm gonna do it, so ganyan. And then that's why yung commitment namin siguro, even just on day 1, we're both ready, kaya kahit ganun man. Thank you. Mama Jo. Hello. So, Ano pa,
para po sa mga manonood na mga hindi pa nakakapanood ng AWOL, ano po sa palagay nyo ang hindi alam ng mga Pilipino tungkol sa sundalo? Well, marami. At hindi lang dito sa movie, kaya gusto ko pa gumawa ng maraming movies, pero madami. Ewan ko minsan kasi, but alam ko nagbabago na ngayon dahil nga sa mga nangyayari ganun. Pero ang konti lang ng alam natin pagdating sa kanila. Siyempre, ang dami rin mga hindi maganda rin nangyayari sa past. So ako, bilang isang celebrity at artista, gusto ko po baguhin yung stigma tungkol doon, di ba? But maraming mga magagandang bagay na hindi alam ng mga tao. At ano po yung hindi nila alam tungkol sa pelikula nyo bago sila manood na malalaman nila na dapat nilang panoorin? Baka hindi nila panoorin pag baka pag sinabi Kung nagalit, kasi nagalit po ako sa inyo nung on the job, galit na galit ako sa iyo. Magagalit pa rin ba ako sa iyo ngayon sa AWOL, Sir Gerald? Hindi nila alam siguro gano'ng karami action. baliktad. Panoorin mo, mahirap eh, baka malalaman eh. But, like I said kanina, wala, just magandang film siya talaga eh. Very entertaining. Very entertaining. Mag-i-enjoy ka, sigurado. Mag-i-enjoy ka. Last question na lang po, direk. Ako. What do you think is the most implied message of the film? Parang ano yan, parang moral story. Binagiri pa lang. Most implied story ng film. Siguro talaga, as a father, what you would do to protect your family. Regardless kung ano yung pinaglalaban. Talaga yung parent ko siguro. Yung parental instinct. Everybody, kahit sino naman tanongin ko rito, I'm sure we're gonna do the same thing. Anong gagawin mo? Every single one of you, I can ask, anong gagawin nyo if somebody wants to threat your kids? We all have the same answer. Yun yung answer din sa Thank you.